Ayan mga kamamshi, bali ngayon naman is isasama ko kayo sa pagbili namin ng ulam. May dala kami motor niyan, kaya lang iniwan namin sa kanto. Bali karugtong lang kasi to nung una kong video. Bumili kasi dyan yung asawa ko ng piyesa niya sa motor. Kaya sabi ko sa asawa ko, bili na kami ng ulam kasi gabi na rin naman. At kaya naman namin iniwan yung motor dahil wala kaming helmet. Malapit lang naman kasi yan sa amin pero may mga huli pa rin dyan. Kaya ito, nilakad na lang namin papunta dun sa bilihan ng ulam. Bali ito pala yung tinatawag na kanto ng silanganan. Kaya ayan na mga kamamshi, bibili tayo ng ulam. Bali dito pala marami talagang truck na dumadaan. Ayan, nandito na tayo sa bilihan ng ulam. At ito na nga yung bibilhin natin. Bali bumili pala ako dyan ng 3 pirasong buo. Kasi ibibigay ko sa kapatid ko at sa kapatid ng asawa ko. Ayan, tatadta rin sana ni kuya. Sabi ko, wag na lang pong tadta rin. Kasi gusto ko ibigay sa kanila yung isang buo. Bali, nasa gilid lang pala ng kalsada ang pwesto ni kuya. Ayan, at makikita nyo talaga na napakalaki ng truck. Hindi lang yan yung dumadaan. Maraming dumadaang truck dyan. Pero sa pwestong to, wala namang mabilis magpatakbo. Pero ganun pa man, dapat pa rin tayo mag-ingat. At ayan na nga, binayaran ng asawa ko yung 3 pirasong buong manok. At napansin ko rin talaga, siguro talaga sa sobrang mahal ng bilihin, pati yung foil is napakatipid na rin. Dati-rati kasi pag isang buong manok ang binibili mo, balot na balot talaga ng foil. Pero ngayon, halos nakasapin na lang siya. At ayan na nga mga kamamshi, bali, pauwi na kami niyan. Pupuntahan namin yung motor na iniwan namin. Talaga namang napakaraming tao dito sa kanto at napakarami din sasakyan. And bali dala ng asawa ko yung 3 pirasong buong manok. Dito pala sa amin, sa kanto ng silanganan, andyan yung police station. At ayan, nauna na yung asawa ko kasi ang bagal ko raw maglakad. Kaya naman sabi ko, sige mauna ka na kasi nga nagbibideo ako. At ayan na nga, nandito na kami sa motor na iniwanan namin. At ayan mga kamamshi, bali pauwi na tayo niyan. Bali malapit lang naman yung pinagbilhan namin ng ulam sa amin. Ayan mga kamamshi, thank you for watching.